Happy birthday! Mukhang daming handa ah. May biyahe? May biyahe. Yan lang sa BGC. Hindi mo kasama sa mga minutes? Hindi. Hindi tayo mamaya. Kung maaga ako, mga alas 8 siguro, dito na ako. Hindi ka nagkano sa charity nila? Ay sa, papunta ka sa ano? TV? Eh, hindi. Tayo eh. Punta po kayo pansit sa salon natin pansit. Happy birthday! Mga mag-vlog ka pa rin mo ah. Tumahan kami dun sa iyo eh. Kailan? Hindi na, tulog ka pa eh. Eh, ingat! Ano mo? Tayo mamaya. Oo, salamat. Ayan, good morning mga kapatid. Kumusta po ang buhay? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Walang mga sakit, walang ubo, walang sipon. Ayan. Good vibes tayo lagi. Ngayon, lakad natin. Punta tayo sa ating part-time na trabaho. Pang-apat na araw ko ngayon. Tuwing Sabado at Linggo lang naman. Dadaan tayo ng C5. Maluwag kasi Linggo. Nako. May mga riders sa unahan. Saan kaya punta nitong mga to? Eh, madami sila. May mga plug. You know. Guardian. May sabay tayo. Bilis nila eh. Muntinlupa. Boss, saan biyahe? Saan biyahe nyo? Ah, okay po. Ingat po kayo. Ingat, ingat.
Linggo, expected na talaga natin yan. Maraming riders pag linggo. Yan. Siguro magja-charity ang mga yan. Akit tayo dito, market. Pag ganitong sitwasyon, intersection, may traffic light man o wala, kailangan mo huminto. Kasi may stop. Then tingin kaliwat kanan. Saka tayo papasok. Lalo na pag walang stoplight. Ito yung isa sa pinakamaunlad na lugar dito sa Taguig, BGC. Yan sa kanan natin, market. You know. So dito tayo pipisto sa gitna kasi didiretso tayo doon. Dito na tayo sa parang university belt din. May malalaking school dito. May UP din dito mga kapatid. UP, Lasal, mayroon din. At marami pang ibang school na hindi natin kabisado. Lusot dito mga kapatid, Makati. Dun sa Kalayaan. Yan, sa harap natin, Lasal. Di Lasal University. Tinatawag lang Rufino Campus.
Kanan tayo dito. Pag ganito mga kapatid, pipisto na tayo sa lugar kung saan tayo pupunta. Pag kanan, kanan din yung pisto. Kung kakaliwa ka, kasliwa ka rin. Para hindi nalilito yung sa kasunod natin. Wala na tayong gas, nagbibilink na, buti umabot pa. Mamaya na pag uwi kakargahan natin yan. Dito na tayo. Dito tayo maghintay ng ating sasakyan.